Ika nga sabi nila iba-iba ang love language, and act of service is one of those. Hindi dyan iba ang pagdodonate ng dugo na nakakadugtong ng buhay sa mga nangangailangan. Kaya naman itinoon ng Rural Health Unit ng Kanaman Camarines Sur ang blood donation drive sa bisperas ng Valentine's Day kung saan nasa 100 bags ang target na matipon. Ilan sa mga nag-donate ng dugo ang regular ng blood donors na sina May Angela at Mark Bitara that shares one purpose, ang makatulong at makadugtong ng buhay. Parang po makatabang po sa nangangaipo. Kaya nag-willing pa ako mag-donar ng yan, random. At least 20 times po, starting 2015. Start po sa paglaog ko din ng trabaho sa LGU Kanaman. Nag-start na po ako twice a year, every February and August. Ayon sa Bicol Medical Center Blood Bank, malaking tulong ang matitipong dugo lalo't nasa red code o may kakulangan sa supply ng dugo sa ngayon. Sa pamamagitan ng ganitong mga blood donation drive, nare-replenish ang supply ng dugo sa blood bank. Hinikayat din ng BMC Blood Bank ang publiko na mag-donate ng dugo bilang paraan ng pagmamahal sa kapwa ngayong Valentine's Day. Pinaka-purpose natin is para makaprovide kita ng blood products para sa mga pasyente na nangangaipuhan ng pagsali ng dugo. So, ang BMC po is kinikater po ang mga pasyente, bako lang po sa Kamsur, pati po sa ibang probinsya. Chris Novello, CSN.